Paano mag-simplify ng factorial notation? Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. What's up guys? Welcome to my YouTube channel. This is YouMore PH. Andito na naman ang pabibo niyong guro na punong-puno ng humor and willing to give YouMore. Narito ako para tulungan ka, natulungan ang sarili mong matuto sa pamamagitan ng math pinadali, math pinasaya, at math pina-exciting na mathematics lesson. Now, if you find this video helpful, please wag na wag mong kakalimutan na mag-subscribe and i-click ang notification bell para mas marami ka pang videos na mapanood dito sa YouMore PH. And please, ikwento mo ito sa mga kaibigan mo, sa classmates mo, teachers, parents, titas, titos who needs this lesson as well. And, ayan, yun lang naman. Without further ado, let's get to our discussion. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, pag-uusapan naman natin kung paano mag-simplify ng factorial notation. Ayan, so before you proceed to this lesson, make sure na panood muna natin yung dalawang lessons natin about factorial notation. Yung una, introduction. So I defined there anong ibig sabihin ng factorial notation, at the same time, paano magre-write. So napaka-importante kasi yon. Paano magre-write, paano mag-expand ng factorial notation. And yung pangalawa, yung proof. Bakit yung 0 factorial is equal to 1? So para malaman ninyo or maniwala kayo na 0 factorial ay 1, saan dun yun? May proof kung bakit siya naging 1. Ayan. So now, let's go to simplifying factorial notation. Ayan. So let's have the definition muna para ma-remind tayo. Ayan. So factorial notation is a shorthand for multiplication of list of consecutive, magkakasunod, descending, pababa, natural or counting numbers. From 1, 2, 3, 4, 5. So that's why, yung pinakadulo sa factorial notation na multiplier natin is 1. Laging 1 ang dulo. Ayan. And this is the representation. Ayan, laging 1 yung dulo kasi nga counting numbers. 3, 2, 1. Descending, consecutive. Sorry. Ayan. Now, ito naman, take note that 0 factorial is equal to 1. So if you want to know the proof, meron yan. Yung second topic natin about factorial notation. Alright, so let's go directly to simplifying. So let's solve the following, atong 5 examples natin. Simplify the following factorial notations. Number 1, 3 factorial plus 2 factorial. Number 2, 4 factorial minus 0 factorial. Number 3, 5 factorial times 2 factorial. Number 4, 7 factorial divided by 5 factorial. Number 5, 10 factorial divided by 7 factorial multiplied by 2 factorial. Alright. So, let's have number 1. Paano mag-plus? Ayan. So, I'll show you first ano yung mali. Ano yung common mistake. So, ito ay hindi pwedeng gawin. Sa factorial, bawal po ang diretsahang pagpa-plus, diretsahang pagdi-divide, diretsahang pagmumultiply, diretsahang pagsusubtract. I repeat, bawal ang diretso, direkta, na pagpa-plus, pagma-minus, pag-multiply, pag-divide. So, ibig sabihin, ito yon. Ang 3 factorial plus 2 factorial ay hindi pwedeng maging 5 factorial. Tandaan, common mistake, wag na wag nyo nang uulitin. Ang 3 factorial saka ang 2 factorial ay hindi equal sa 5 factorial. Tandaang mabuti yan. Ayan. That's incorrect. Now, let me show you kung paano ito ginagawa. 3 factorial plus 2 factorial. Ang factorial po, kailangan mo siyang pahabain muna, i-expand muna. That's why, nag-focus ako sa first lesson natin na expanding, rewriting. Kasi kailangan alam mo yon kung paano mag-rewrite ng factorial notation. Ayan. Diba yung 3 factorial starts sa 3 up until 1? So, 3 times 2 times 1. Tapos yung plus nasa gitna. Again, ito ay kapalit ng 3 factorial.
expand ko rin yung 2 factorial, that will become 2 times 1. Ito po ang tamang process, hindi po diretso. Again, walang diretsahan kapag factorial. You need to expand first. You need to know how to rewrite. Ayan. So we have 3 times 2 times 1 plus 2 times 1. Nilagay ko sa parenthesis para ma-separate muna. Ayan. So 3 times 2 times 1 ilan? 6. Tapos, ayan, ito ay 6. Tapos yung plus andun pa din. 2 times 1 ay 2. So, magiging 6 plus 2 na siya. And we'll have 8. Now, hindi ito pareho kasi nga ang 5 factorial is 120. Kapag tinimes mo ang 5 times 4 times 3 times 2 times 1, the answer is 120. Di ba? Napakalayo sa sagot natin na 8. So, hindi talaga siya pwede maging equal. Ayan. So, that's for number 1. So, napakasimple lang. So, kailangan mo lang talagang tandaan. Sinabi ko kanina, and emphasize ko kanina, bawal diretsahan, bawal mabilisan. Ganyan siya. So, let's have number 2. 4 factorial minus 0 factorial. Ayan. So, ito dito. That's not equal to 4 factorial. Kasi baka ginawa ninyo, 4 minus 0, that's 4. Tapos nilagay mo ng factorial. That's incorrect. Ayan. So, ganito yan. Kailangan, isa-isahin. Yung 4 factorial pahabain, yung 0 factorial pahabain. Pero yung 0 factorial defined na to. Diba? Ang 0 factorial ay 1. Ayan. So, pwede mo siyang gawin ganito. Yung 0 factorial naging 1, kasi by definition, that's 1. Yung 4 factorial naman, to expand that will become 4 times 3 times 2 times 1. Ayan. So, start sa 4, kasi 4 naman talaga yung number dito, hanggang sa 1. Pinakamababa ay 1. Ayan. Tapos, multiply mo na lang. 4 times 3 times 2 times 1, the answer would be 24, tas yung 1, andun din. Then, tanggal sa parenthesis. Sorry, this is subtraction. Minus, kasi minus yung nandito. So, take note of that. Ha? Kung ano po yung operation, make sure makikita natin. Tingnan nyo sa akin, nagkamali. So, sorry for that. So, minus, dapat minus din doon. So, 24 minus 1, the answer is 23. Ayan. And that is now the final answer. Again, yung process, pahabain muna. Tapos after, saka mo i-operate. 4 times 3 times 2 times 1, that's 24. Tapos minus, nagkamali po si sir, pasensya na. So, minus dapat yun, hindi plus. Tapos 1, ayan. So, 24 minus 1, the answer is 23. So, ganun po yan, ganun dapat ang process. Next, let's have number 3. 5 factorial times 2 factorial. Di ba kapag magkatabi, yung number or yung variable sa number, the operation is automatically multiplication. So, just like this one, at yung dalawang factorials, kapag pinagtabi mo yung dalawa, that will become multiplication. That's 5 factorial times 2 factorial. Pero, hindi rin yan pwedeng maging 10 factorial. Kasi bawal nga po ang diretsahan na pagdi-divide or pag-multiply. Bawal ang diretsahan sa factorial. So, kailangan mo i-expand muna. So, ganito yung proper way. That's incorrect. This is not equal to 10 factorial. So, I'm showing you this para hindi nyo na siya magawa. Para maiwasan nyo na yung gantong mabilisang pagsasolve. Now, ganito lang yan. Expand mo yung 5 factorial. That's 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Tapos, sineparate ko din yung 2 factorial. Kaya parehas na nasa parenthesis. Ayan. So, 2 times 1. Sir, bakit po naka-parenthesis, wala pang operation sa gitna? Di ba po kapag parenthesis, napakarami kasing pwedeng way para masabi multiplication ang operation. Pwedeng naka-parenthesis. So, kapag naka-parenthesis ng dalawa, ibig sabihin, multiplying din yan. Yung tuldok, multiplication din. Tama? Yung magkadikit, multiplication din. So, we have to take note of those things. So, kapag naka-parenthesis yung dalawa, ibig sabihin, multiplication pa din naman ang ibig sabihin niyan. So, that's 5 times 4 times 3 times 2 times 1. The answer is 120. Tapos yung 2 times 1, the answer is 2. Now, ang gagawin mo dito sa dalawa, since pareho naka-parenthesis, you're going to multiply. So, 120 times 2, the answer would be 240. Ayan. And that's for number 3. So, I hope you're getting what we're doing here. Ayan. So, let's proceed to number 4.
Number 4, 7 factorial over 5 factorial or divided by 5 factorial. Di ba kapag fraction, division din yon. Ayan, so ganun din yon. Now, ito yan. So, diretso tayo sa pagsasolve. Expand ko muna or lagay tayo ng line dito. Ayan. So, kapag division, tapos parehong factorial naman ang nandun, there is no other operations involved. Wala nang plus, wala nang minus. So, ganito lang gagawin natin. Ayan. 7 times 6 times 5 factorial. So, I'll tell you bakit hanggang 5 factorial lang. Over 5 factorial. Sir, hindi mo na po in-expand yung 5 factorial. Yes, I agree to that. Sir, bakit pa hanggang 5 factorial lang yan? Here's the reason. Now, before I discuss or explain kung bakit 5 factorial lang, kaya ako sa inyo sinasabi or sinabi na panoorin mo na yung first part kasi andun ito. Andun yung way ng writing or expanding. Diba? Isa doon, kung paano mag-expand ng 7 factorial, napakadami, 8 ways. And isa na to, pwede ko siyang itigil hanggang 5 factorial. Kasi the same lang naman siya as 7 factorial. Now, bakit ko siya tinigil sa 5 factorial? Kasi, since multiplication lahat ng operation, pwede akong mag-divide. Pwede akong mag-cancel ng pareho. So, ang goal dito, once na division, maghahanap ka ng pareho. Pareho sa taas, pareho sa baba. Yung magka-partner sa taas, saka sa baba, pwede ko siyang i-divide. Pwede ko siyang i-cancel. So, magiging, tanggal yung 5 factorial, tanggal din yung 5 factorial sa baba. Sa mangyayari, since na-divide yung dalawa, magiging 1 na lang yung 5 factorial dito. Mas madali. Mas mabilis. Unlike, pwede mo kasing gawin, sige, pahabain mo hanggang 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Pwede yun. Tapos pahabain mo rin yung 5 factorial into 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Pwede yun. Tapos multiply mo, saka mo i-divide. Pero napakahabang process. Pero kung marunong kang mag-expand, marunong kang itigil kung hanggang saan lang pwede, kung saan hanggang lang kailangan. So, magiging napaka-useful nun para sa inyo para mag-divide ng factorials. So, that's why, very important yung skill ng pag-rewrite. Although napakadali, kung iisipin natin napakadali. Pero kailangan ninyong alam kung paano yung diskartehan. Ayan, so 7 times 6 times 5 factorial, hanggang dun lang, para ma-divide siya dun sa 5 factorial. Ganun po yung technique. Ang technique dito, expand mo yung pinakamataas, tapos tigil ka kapag pareho na siya ng nasa baba. Again, I'm telling you that shortcut, the technique. Expand mo yung pinakamataas. Between these two, 7 yung pinakamataas na factorial. Now, kapag nakarating ka na sa 5, lagyan mo ng factorial. The same lang kasi yan dun sa 7 factorial. Etong buong yan, the same lang siya dito. So, kapag may pareho na, tigil mo na para ma-cancel mo na yung pareho. So, that's the technique. So, take note of those things. Now, multiply na natin kung natitira. 7 times 6. Ito magiging 1 na to eh. Tapos ito magiging 1. Kasi dinivide natin. Ayan, di ba? 5 factorial divide 5 factorial is 1. Di ba? Sir, bakit naman? Di ba? 1 divide by 1. That's 1. 2 divide by 2. 1. 3 divide by 2. 1. 3 divide by 3. 1. 4 divide by 4. 1. 5 divide by 5. 1. So, that's why, kapag pareho ang dinidivide, the answer would be 1. Ayan. So, baka kasi isipin natin, sir, na-cancel po yung 5. Na-cancel yung 5 factorial, dapat 0 na po yung ilalim. That's not the proper way. That's 1. Kapag nauubos yung denominator or numerator, that means may 1 na matitira. Ayan. So, we have 7 times 6, that's 42. That's over 1. Now, yung 42 over 1, kapag 1 ay nasa ilalim, tandaan, ito ay gagamitin lang or ginagawa lang kapag ilalim na ay 1, pwede mo na siyang tanggalin. Kasi that's just equal to 42. Pero kapag ang 1 ay sa taas, never. Huwag mong tatanggalin yung 1. Kapag ang 1 ay nasa baba, pwede. So, the answer would be 42. Alright, so that's how you deal with factorials. That's how you simplify factorials. Next, number 5. 10 factorial over 7 factorial multiplied by 2 factorial.
Now, same process. So, piliin natin yung pinakamataas. Alin sa tatlong factorials ang pinakamataas? 10 factorial. Ayan. Ngayon, pwedeng gawin itong process na to kasi lahat naman multiply. Ayan. Yung gandang process is, pwede kapag multiply lahat ang involved. Diba? Sa numerator, sa denominator, lahat yung multiplication ang magiging involved natin. Pero kapag may plus na, may minus na, be careful. Kasi hindi agad-agad magka-cancel. Kasi ang kinakancel lang po ay factor. I repeat, ang pwede mong i-cancel ay factor. Kapag hindi siya factor, hindi mo yan pwedeng i-cancel. Now, pili tayo. 10, 7, 2. Anong expand kong una? 10, kasi siya yung pinakamataas. So, expand ko yung 10. Tapos titigil ako kung alin dito sa dalawang gusto ko. Pero ang pinakamadali, yung pinakamataas din yung tigilan mo. Magiging ganito yan. So, yung 10, titigil ako hanggang 7 factorial. Diba? This is another way of expanding 10 factorial. Sa totoong buhay, 10 times 9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Yung expansion niyan. Pero pwede rin siyang ganito. Pwede rin siyang ganyan. Same lang naman ang ibig sabihin yun. Now, bakit ko pinili yung 7 factorial compared sa 2 factorial na makancel? Diba? Para, wala na tayong other numbers na kakalabanin. So, 7 factorial na ang matatanggal agad. So, mas madali siya. Tatlong numbers na lang ang matitira. So, itong ibaba, kopyahin muna natin. 7 factorial times 2 factorial. Now, ulitin ko. Bakit, sir, tumigil tayo sa 7 factorial? Para makancel ko yung 7 factorial sa ilalim. I repeat, bakit tinanggal or tumigil ako sa 7 factorial? Kasi siya din yung pinakamataas na madali ko siyang makakancel. Ayan. So, 7 factorial, ayan. Pwede ko siyang i-cancel kasi multiplication naman. Factor naman yung 7 factorial sa yung 7 factorial sa ilalim. O kapag may 7 factorial ka nakita, pareho, tanggalin natin yan. Matitira ay 10 times 9 times 8. Multiply mo lang yan. That's 720. Diba? Or, ayan. So, sige. 10 times 9 times 8, kinopya ko muna. Ito magiging 1, ito magiging 1. So, pwede nang isulat. Ayan. Tapos, yung 2 factorial and expand naman, 2 times 1. Ayan. So, ganun po yun. Now, yung 2 kasi, pwede pa siyang ma-divide sa 10 or sa 8. Kahit saan mo gusto, isa lang. Sa isa lang siya. Kasi isa lang naman yung 2. Yung 2, maghahanap ka ng divisible sa numerator para mas madali. So, yung 2, divisible, or yung 10, divisible siya sa 2. So, ibig sabihin, pwede ko siyang i-divide. So, bakit sa 10 ko siya i-divide? Para mas bumaba na yung 10. Mas madali na siyang i-multiply. Kung sa 8, pwede naman. Kung trick mo sa 8, pwede naman. Ayan. Basta isa lang. Pipili ka lang. It's either 10 or sa 8. Ngayon, pinili ko yung 10. Ayan. So, divisible yung 10 sa 2. Tapos yung 2, divisible din sa 2. Divide ko sila pareho. Ayan. So, yung 10, divide by 2 magiging 5. Yung 2 divided by 2 magiging 2. Ay, magiging 1. Ayan. So, ang ginawa dyan, GCF. GCF ng 10 and 2 ay 2. So, yung 2 i-divide mo sa 10, or yung 10 i-divide mo by 2, the answer is 5. Tapos, yung 2 i-divide mo sa 2, the answer is 1. So, matitira, 5 times 9 times 8, tapos 1 times 1. Ayan. So, multiply mo na lang. 5 times 9 times 8, ilan? 360. 1 times 1 ay 1. Tapos, since nasa ilalim ng yung 1, pwede ko na siyang tanggalin. The answer is 360. Ayan. So, that's the complete process of simplifying factorial notation. Ayan. So, I guess you are ready. It's your turn to answer. Let's have our YouMore drill. Simplify the following factorial notations. So, I'll give you three items to answer. I'll pause for a while now and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So
So, let's answer the following. So, let's answer number 1. So, kapag sama-sama na yung operations, so of course, ipa-follow pa rin natin yung GEMDAS. Ayan. So, yung grouping, exponent, multiplication, division, addition, subtraction. So, ayan. So, ito hindi to pwedeng hindi siya pwedeng diretsyo. Diba? Sabi ko, I emphasize that a while ago. Hindi pa rin diretsyo na magpa-plus, mag-minus, mag-multiply, divide. So, hindi yan pwedeng 5 plus 3, 8, minus 2, 6, 6 factorial. Hindi yan ganon. So, you need to expand individually yung mga factorials na yan. So, ito magiging 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Ito yan. Yung 3 factorial, naging 3 times 2 times 1. Pero may plus pa din. Siyempre, hindi mawawala yung operation. Plus. Tapos, sunod minus. Tapos, yung 2 factorial magiging 2 times 1. Ayan. So, that's how you expand. Now, anong product nito? 120. Anong product nito? 6. Anong product nito? 2. So, magiging siyang 120 plus 6 minus 2. Operation, carry over siya. Ayan. Then, of course, from left to right, since plus and minus naman, so from left to right tayo. Kung ano mauuna, pwedeng unahin. Ayan. So, 120 plus 6, 126 minus 2. Pwede mo na yung diretsyo. Pwede yung diretsyo ka na sa final answer. Kung mas madali yun sa'yo. Kasi mas-shortcut yun. Pero ito, for the sake doon sa, para makita ng lahat kung paano nangyayari, inisa-isa natin. So, 120 plus 6, 126, tapos bring down minus 2. Saka mo siya ima-minus. 126 minus 2, the answer is 124. Ayan. So, the answer for 1 is 124. Congrats doon sa nakakuha ng tamang sagot. Let's have number 2. 12 factorial over 9 factorial. Now, I have a choice. Pwede ko itong i-expand hanggang 1 factorial 12 times 11 times 10 and so on hanggang 1. Pwede ko itong expand hanggang 9 times 8 hanggang 1. Pwede yun. Pero, take note, para mas mapadali ang buhay natin, ganito yung magiging technique natin. Pili ka ng pinakamataas. That's 12. Tapos, tigilan mo kapag may pareho na sa baba. Or kapag pareho na siya sa taas or sa baba. So, dito kasi, ibaba lang naman ang i-compare natin. So, magiging ganito siya. So, yung 12 times 11 times 10 times 9 factorial. Titigil ako dyan. Kasi may 9 factorial sa baba. And we all know, kapag pareho na, pwede ko siyang i-cancel. So, makakancel yung 9 factorial dyan. Cancel yung 9 factorial dito. Matitira is 12 times 11 times 10. Magiging 1 na to. Magiging 1 na yan, magiging 1 na to. Hindi pa din maging 0 yung ilalim. Ayan. So, magiging siyang ganito. So, 12 times 11 times 10, the answer is 1,320 over 1. Tandaan, huwag kalimutan yung 1. Tapos, since over 1 na siya, pwede ko na siyang tanggalin. So, magiging siyang 1,320. And that's the answer for number 2. So, I hope gets nyo na po kung paano, saan titigil. So, kailangan master natin yun para madali tayo mag-solve ng mga problems, especially in permutations and combinations. So, kailangan master natin yung skill na ganun. So, let's have number 3. 15 factorial multiplied by 5 factorial over 13 factorial multiplied by 3 factorial. So, ganito naman yung diskarte. Ayan. So, start tayo sa 15 factorial. Pwede ko siyang expand hanggang sa 13. Tapos, yung 5 factorial naman, pwede ko siyang expand hanggang sa 3. Para makancel natin pareho yung nasa ilalim. Magiging ganito siya. Ito yung ibig kong sabihin. 15 times 4 times 13 factorial. Ayan. Tapos yung 5 factorial naman, expand ko siya in terms naman, din na may factor siya ng 3 factorial para makancel din. Over 13 factorial times 3 factorial. I'll repeat, baka naguguluhan. Kaya ko in-expand yung 15 factorial into 13 factorial hanggang lang doon para makakancel ko siya dito sa baba. Ngayon, problema pa natin yung 3 factorial. So, paano ko siya matatanggal? Meron pa namang 5. May 5 factorial pa naman. So, yung 5 factorial, pwede ko rin naman siyang expand hanggang 3 para matanggal din yung 3. Para mas madali ang pag-solve. So, pwede ko na makancel yung 13. 13 din dito na factorial. 13 factorial ay cancel. Yung 3 din doon, pwede nga makancel. Pwede dito. Again, pwede nga magdiretso cancel kapag factors yan.
Kapag multiplication lahat, pwede yun. Ayan. So now, ang matitira, ito ay 1 na lang, di ba? 13 divided 13 ay 1. 3 factorial divided 3 factorial ay 1. So magiging siyang 1 ang ilalim. Kasi naubos na yung nasa ilalim. Magiging siyang ganito. 15 times 14, cancel na yon, wala na yon, or 1 na yan. Then 5 times 4, ito yan. It's over 1. Ayan. So since naubos yan, maglagay ka ng 1 lagi. So 15 times 14, the answer is 210. 5 times 4, the answer is 20. Tapos, nawala na yung over 1 kasi, di ba? Kapag over 1 na, pwede mo na siyang tanggalin. Ayan. Tapos, 210 times 20, the answer is 4,200. And that is now the final answer. Ayan. So, congratulations dun sa naka-3. Ayan. So, thank you so much for watching if you've learned a lot today. And I want to see you in our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you've enjoyed and learned a lot today. And if you did, huwag kang aalis na hindi ka nakakapag-subscribe and nakaklik ng notification bell. And also, don't forget that you deserve more. You can learn more. And you can be more. #YouMorePH. Bye-bye! See you in our next video.